The first reading reminds us, no, that sometimes when people applaud us, when people appreciate us, sometimes it comes to our head, no? Pero tandaan po natin, kung gaano kabilis yung mga palakpak, ganun din po kabilis yung mga panunuri ng ibang tao. If you can see the tension in the first reading, bakit po? Sa isang lugar, no, the people were already willing to stone, no, Barnabas and Paul. Sa kabilang banda, kulang na lang sambahin sila bilang Diyos, no? Kaya nga po, siguro yun yung isang dapat nating tingnan bilang tunay na Kristiyano, no? Be always level-headed. Whether people accept you, appreciate you, love you, or whether they hate you or not, no? Basta't dapat pantay lang. Oh, huwag mong hahayaang pumasok yan sa iyong ulo o masyado mong dibdibin na masyado kang madidepress when people do not accept you. Bakit? In the end, no, these things are actually beside the point. What is most important is what God thinks of us. Kung ano yung iniisip ng Diyos. Kaya nga po, di ba, meron tayong kasabihan sa English, you cannot please everyone. No? Meron talagang matutuwa sa iyo, meron namang hindi matutuwa sa iyo. No? Sa mga paglipat ng mga pare, ganyan din po yan. No? Merong mga umiiyak dahil mawawala na yung kanilang minamahal na pare. Meron din pong naiiyak dahil tears of joy, no? At umaalis na ang kanilang kinakainisang pare, no? Pero po, hayaan nyo, no? Bakit po? Ang importante, what is important is, it is Christ that remains. Whether we like the priest or not, sana the message is still clear. It is not the priest who is important. It is the good news of our Lord Jesus Christ. Yun po sana, para po sa atin, no? Hindi naman importante kung matuwa sila o hindi sila sa ating ginagawa. Basta't sana yung ginagawa natin, it is for the greater glory of God. No? Kaya nga po kung minsan, alam nyo, dapat ganun ang pagtingin. Lalo na pag yung mga kasama sa work, medyo nakaka-stress. No? Yung mga kasama mo sa work, pag tinitingnan nila yung gawa mo, parang wala nang tama, no? Sa ginagawa mo. Laging meron silang nakikitang mali. No? Pag ganun po ang mga kasama nyo sa trabaho, no? Dapat you actually know how to take a grain of salt. No? Tapos, sabihin, ngayon, no? Basta tama yung, alam ko tama yung ginagawa ko, no? I did my best, no? And kung hindi pa sapat sa inyo yun, di problema nyo yun, no? Pangalawang bagay na tandaan natin, whoever loves me keeps my commandments. No? Tandaan po natin, no? Hindi mo pwedeng sabihin na mahal mo ang Diyos, pero hindi mo naman tinutupad yung kanyang gusto, na you also do what you only want to do. Hindi po pwede yun. Kaya nga po, dapat tingnan natin, no? Sa buhay ba natin, do we actually follow, no, the footsteps of our good shepherd? Hindi po pwedeng trend yan kung yung trend mo nakalabas doon sa kanyang release. Kailangan kung trend yan, laging nasa release yung trend. Pag hindi na po nasa release yung trend, it is already derailed, no? Or hindi na trend. Malamang-lamang bus na yan, no? Pero po kung trend yan, kailangan it follows the rails, no? Yung release kung saan siya dapat dumaan. Tayo po bilang mga kawan ng mabuting pastol, dapat po alam natin we have a trail to follow. And that is the trail of our good shepherd. We cannot just go anywhere. We must be willing to follow Him. Sabi po ng Psalm 23, even through the valley of darkness, no? We will follow Him. Kahit na dun sa mahirap na daan, dadaan tayo para sa ating Panginoon. Pangatlo at bandang huli,
Sabing ganun ng ating ebanghelyo. Pag nakakalimot tayo, dapat we invoke the Holy Spirit, no? Because He is to remind us of everything Jesus taught us, no? Siguro po, yun yung isang bagay na dapat nating tingnan. Sana po, yung mga natutunan natin sa buhay natin, hindi tayo nakakalimot. Meron pong kasibihan, history repeats itself. Pero sabi ng mga history teachers, it only repeats itself when you do not learn from it. Pag hindi ka natututo. Kaya nga, siguro dapat tignan natin ang buhay natin. Sana, yung ating mga pagkakamali, natututo tayo. Wala naman po problema sa pagkakamali kung natututo ka. Ang malaking problema ay pag nagkamali ka at inuulit-ulit mo pa. Sabi nung isang tao, pag daw po ganun, hindi na daw po yun pagkakamali. Excuse the term. Kabobohan na daw po yun. No? So dapat po, yun yung isang bagay sa buhay natin. Let us have realizations when we actually make mistakes. Let us invoke the Holy Spirit to always remind us of the lessons that we must learn from life. So that as we grow in age, sana po habang tumatanda tayo, we also grow in wisdom and holiness. Sana lumalalim din ang ating pagkatuto at ang ating kabanalan. Sana po ito ang bigay sa atin ng ating Kristong nabuhay namang muli. Isang pagsulong sa kabanalan at sa ating pagkaalam. Amen. Our first reading from the second letter of Paul to the Corinthians tells us that the churches in Macedonia, or the Christians in Macedonia, experienced great tribulation, but they had an abundance of joy. And their profound poverty has only increased the richness of their simplicity. Siguro po doon natin dapat tingnan, no? Di ba po meron tayong tinatawag na rosewood, no? Yung pong, alam niyo yung mga rosaryong galing sa Roma na pag inamoy nyo, napakabango, no? Talagang gawa sa rosewood. Why? Because the rosewood is actually a wood that is producing an oil, no? Pero para makuha mo yung katas, yung oil ng rosewood, kailangan i-press mo para lumabas yung katas na nagbibigay nung amoy. Kailan po dito sa Pilipinas, nakagawa na po tayo ng ating version ng rosewood. Ang ginagawa natin ay yung beads ng gawa sa ordinaryong kahoy, linulubog sa merong oil na may pabango. Kaya yung mga nabibili ko minsan dito sa Pilipinas, ilang araw lang, wala nang amoy, no? Kasi hindi naman talaga sila rosewood. Pero yung totoong rosewood po, the scent lasts longer, no? Kasi nga nanggagaling mismo sa loob nung kahoy yung scent, no? Kaya nga po, siguro dapat tingnan natin, when we are experiencing tribulations, pag tayo po ay humaharap sa mga pagsubok, lalo bang humahalimuyak ang amoy ni Kristo sa atin? O baka ibang amoy na ang lumalabas sa atin pag tayo'y dumadaan ng pagsubok? No? Dapat po, according to our first reading, kung tunay tayong Kristiyano, dapat mas pakita natin na tayo'y tunay na tagasunod ni Kristo pag tayo'y lipit. At sa kalipitang yan, kaya pa nating magbigay. No? Di ba po, kahit naman si Kristo, no? We are supposed to exercise our kindness not when we have an excess, pero we are supposed to exercise our kindness even in our need. Tandaan niyo po yung babaeng nagbigay ng 2 maliliit na barya sa templo. Sabi ni Kristo, siya ang nagbigay ng marami. Bakit? She gave from what she had to live on, while the others
gave from their excess. Kaya nga po sana, hindi lang po yung pag may sobra. Si Monsignor Rick po, meron pong prayer, the prayer of a good steward, sabi niyang ganon. May we give not only when we have something in excess, but may we give because we need to give. Kasi kailangan naming magbigay. No? Sana po, we also find the need to give even in times of trials, because our kindness must not only be seen when there is an abundance, but hopefully our kindness can be seen even in our need. Tapos po, pangalawang bagay na sinasabi sa atin ng ating ebanghelyo, dapat daw po we should love our enemies. Dahil ang tanong niya, if you love those who love you, what recompense do you have? Do not tax collectors do the same? Nung panahon po ni Kristo, ang mga tax collectors, sila po yung mga taksil. Di ba po? They were traitors to the nation of Israel because they worked for the Romans. No? Kaya nga po, sabing ganun, kung ang taksil marunong magmahal sa kapwa niya taksil, di dapat ikaw marunong kang magmahal kahit na doon sa nagiging taksil sa'yo. So siguro dapat tingnan po natin, is our love dependent on outside forces? Mamahalin kita kung mahal mo ko. Mamahalin kita kung tapat ka sa akin. Mamahalin kita kung mabait ka. Ang sinasabi ni Kristo, kung totoong alagad ka, mamahalin kita dahil mapagmahal ako. Period. It does not depend on the other person. It depends on my heart na dahil mapagmahal ako, kahit na hindi ka tapat, pwede kitang mahalin. Tapos po, ikatlong bagay na sinasabi sa atin, be perfect as your heavenly Father is perfect. No? Kung minsan po, sasabihin ng ibang tao, pwede ba yun, Father? Di ba wala naman perpekto? Siyempre, ang Diyos perpekto, pero hindi tayo perpekto. Pero kung minsan po, dapat tingnan natin, because of our excuse that we cannot be perfect, we fall into mediocrity. Kaya sabihin natin, pwede na to. Kasi hindi naman talaga ako perpekto. Yung excuse ba na pagkat ako'y tao lamang. Pero po dapat tingnan natin. Kailan pa lang po nag-umpisa ang klase ng mga bata. Tapos po, pag dumaan po kayo sa mga eskwela ng DepEd, pag nakita nyo po yung mission, vision ng DepEd, isa pong bagay o isa pong salita o a couple of words you will always see. Ano po yun? Academic excellence. Sabi ko, academic excellence, kailan pa lang po sinabi sa atin sa balita, 600,000 ang kulang na naman sa mga classrooms ng DepEd. Tapos, 800,000 teachers ang kulang ng DepEd. Imagine niyo po yun, as basic as teachers and classrooms. Hanggang ngayon, hindi ma-provide ni DepEd. Pero sinasabi ni DepEd, academic excellence. Alam nyo, siguro yun yung isang bagay na dapat matutunan natin sa DepEd. Ano po yun? At least, hindi siya nagiging mediocre. Hindi na sasabihin na, okay na, basta, kasi kulang naman yung teacher. At least, it still aims for academic excellence. Tayo po, in our spiritual life, kasi kung minsan, pag may mga kulang, pag hindi ideal, mamong, makanano na ako maging banal, demonyo lang andeng kayabe ko. Makanano kong maging banal, aldoldo, akakit ko ring maldita. Makanano kong maging banal, lamong, kulang namo api, at siya na kami, impyerno. And so, it means, is that an excuse so that we will not be good Christians? Sabi ni Kristo, hindi daw po. Because we need to be perfect as our Heavenly Father
is perfect. We need to strive for the optimum that we can. No? Hanggang kaya. No? Para po bang dito sa radyo, hanggang kaya. No po. Kahit na kung minsan pumapalpak yung technology natin, we try our best. Because that is what is asked of us by our Heavenly Father. Amen. Our first reading, St. Paul asked the believers that he actually met, have you received the Holy Spirit? No? Siguro po isang bagay na dapat tingnan natin sa buhay natin. What is the effect of the Spirit in us? Because we as Catholics confess that we have received the Spirit during baptism and was actually strengthened during our confirmation. Kaya dapat na ma-manifests yung presensya ng banal na Espiritu sa ating buhay. And primarily, the primary manifestation of the Spirit in us is because in our catechism, the Spirit is the bond between the Father and the Son. Therefore, the Holy Spirit must make us people who actually bond with other people. No? Dapat tayo madaling makasalamhuha ng ibang tao, madaling makasama ng ibang tao dahil nasa sa atin ang banal na Espiritu. Kaya nga po tayo'y tinatawag na pamilya ng Diyos dahil yung mga Kristiyano dapat marunong makipagkapwa tao dahil doon nakikita, it is by your love for one another that they should know that you are my followers. Kaya siguro tingnan natin, kung minsan ang akala ng ibang tao, ang pagiging Kristiyano, unang-una doktrina. No? Kaya nga po, nag-aaway sila about doctrine. Pero siguro dapat tingnan natin, how well do we practice being human beings to one another? Gaano pa tayo makipagkapwa? Kaya nga po, the second greatest commandment is to love your neighbor. Marunong ba tayong makipagkapwa? Alam ba nating mahalin yung ating kapwa-tao? Yung mga ating katrabaho? Yung mga taong nakakasalamuhan natin? Talaga bang tinuturing natin silang parte ng pamilya ng Diyos? Pangalawa pong bagay na makikita natin sa ating ebanghelyo ngayong araw na to, sinasabi sa atin ng Panginoong Hesukristo. Sabi niya ganun, "Yet I am not alone because the Father is always with me." No? Kaya nga po, you will leave me alone, but I am not alone. The world sometimes would like to make you feel that you are alone and left. Na pag-iwanan at nag-iisa. Kaya nga po pag bubuksan mo yung social media, imbes na matutuwa ka kung minsan, madidepress ka. Bakit? Kasi makikita mo yung ibang tao. Di ba, nung 3 weeks ago, nasa Boracay pa lang siya. Tapos 1 week ago, nasa El Nido siya. Ngayon nasa Singapore na siya. Anong ginagawa ko sa buhay ko? Ba't ako trabaho lang ng trabaho? At itong taong ito, nakabakasyon lang ng nakabakasyon. Di ba? Kung minsan ganun po yung feeling. O kaya, ikaw nabublema ka kung paano mong pagkakasya yung kakarampot mong sahod. Tapos itong isang makikita mo sa social media, unboxing na ng unboxing, Parang chinek out na yata ang buong Shopee at ang buong Lazada, Lahat na lang, Mula sa sapatos hanggang sa hair clip, chinek out na. Anong nangyari sa buhay ko? Di ba? Hindi nyo po ba feel ko minsan ganun yung feeling mo? Yung parang, ano nang ginawa ko sa buhay ko? Parang mali ata yung mga desisyon ko sa buhay. Bakit siya nagagawa niya to at ako wala? Pero po, siguro dapat tingnan din natin sa buhay natin. What is our measure of joy? Is it the material things or is it the presence of the Lord? Have we not exchanged the God of blessings
for the blessings of God. Kailangan tingnan po natin. Kasi si Kristo, sabi niyang ganun, ang kanyang tuwa ay kahit iwanan siya ng lahat, hindi siya nag-iisa. Bakit? Alam niyang nandyan ang kanyang Ama. Siguro yun din dapat ang tingnan natin. Kaya nga po sabi ko nga, this gospel is also a challenge for the religious who profess poverty. Kailangan more and more nowadays that people have become so materialistic that the religious must actually be witnesses to the truth that simplicity of life is actually more up or more attuned to actually being with the Lord. Kasi kung minsan po, pag napakarami mo ng bagay, kung minsan, imbes na nakakatulong sila, nagiging sabagal sila. Tingnan niyo po, kung minsan paglinggo, hindi makasimba. Bakit? Kasi hindi maiwanan ng bahay. Bakit? Takot po kasing manakawan. Kung wala naman laman ng bahay mo, ba't ka matatakot na iwanan yung bahay mo? Di ba? Kaya nga po, siguro dapat tingnan natin, hindi ko naman po sinasabing kailangan mamulubi lahat tayo, no? O kaya, hindi ko naman po sinasabing lahat tayo maghanap ng manhole na papasukan natin, no? Para bigyan tayo ng 80,000 ng DSWD. Hindi po sinasabi yon, no? Ang sinasabi ko lang po, let us live simply so that our lives will be open to the truth that our Father cares for us. Tapos po, sabi niyang ganun, these things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you shall have distress, but have confidence. I have overcome the world. Ito po yung gusto kong kay Kristo, real talk. Si Kristo po, pag nagpapa-advertise siya, hindi niya ginuglos o hindi niya po inuumit yung kahirapan. Kagad niyang sinasabi sa atin na kasama yan, maghihirap kayo. Kasama yan sa pagiging disipulo. Kailangan yakapin ang krus. Pero sinasabi din niya na in spite of that, you will find peace because I have overcome the world. May we know the Christ that we actually follow. He is the Christ who is crucified and yet who also was resurrected and now is seated at the right hand of the Father. May we know that with Him we will face difficulties and yet our lives will not end in despair, but it will end in the glory that He promised. Amen. Our first reading reminds us that we have been given the Holy Spirit as the first installment. Sabi niyang ganon. So, unang pa lang po, pagbayad. No? Kung sanay po kayo sa mga hulugan. No? First installment, it means it's the first payment. And yet, He is already giving us the Holy Spirit. It means it is a Spirit that actually starts something new in us. Dapat merong pagbabago pag tinanggap natin ang banal na Espiritu. Kaya nga po yung pinakamatatandang dasal natin sa Holy Spirit, come Holy Spirit and renew the face of the earth. No? There is something new that begins in us. No? Kaya nga po, siguro dapat tingnan natin. Pentecost, we have just celebrated last Sunday, Pentecost. Yesterday, we celebrated Mary, Mother of the Church. Kaya nga po, siguro dapat tingnan natin, ano yung bago sa atin? May nagbago ba? After celebrating Lent and Easter, is there something new in us? May nagbago ba? Yun yung isang dapat na tinatanong natin sa ating buhay. Why? Why are we asking if there's something new? Because we are supposed to be the light and salt of the earth. Ang asin po, nagbibigay ng lasa sa mundo. Ang tanong kung tayo ba, may lasa pa ba? Kasi kung
kagaya lang tayo ng mundo if we only follow the world. Therefore, we are already becoming tasteless. Kaya nga po, bilang Kristiyano, dapat yung ating buhay, it is actually countercultural. Something that reminds the world that we need to be more than what the world offers. More than what the world wants us to be. Kaya nga, yun yung isang bagay na kuminsan nakakalungkot. Yung pagpili natin, laging kuminsan, kung ano yung pinipili ng marami, yun din yung atin. Kung ano yung tama sa marami, nagiging tama na rin sa atin. Pero po, hindi po ganun sa buhay Kristiyano. For us, we have a certain standard of morality. And this standard is no less than the standard given to us by the Lord. Kaya hindi po pwedeng sasabihin natin kung ano yung sasabihin ng mundo. Doon tayo. We cannot actually compromise with the world because we need to actually live in accordance to what the Lord has said to us. Kaya nga yung ating unang pagbasa rin sinasabi, we are not yes and no. We cannot be lukewarm. No? Kasi, di ba, being lukewarm is neither cold nor hot. Sa Book of Revelation po, dun sa isang angel, sabi na, because you are neither cold nor hot, I will spit you out of my mouth. No? Kaya nga po, dapat tingnan natin, tayo ba, marunong ba tayong tumayo sa ating prinsipyo? Alam ba nating piliin yung tama at iwaksi ang masama? Because we are being faithful to our baptismal promise. When we were baptized, we promised to actually shun evil and embrace what is good. Tapos po pangalawa, sabing ganun, you are the light of the world. Light does not actually call attention to itself. Pag po tinignan mo yung mismong bombilya o tingnan mo yung mismong araw, masisilaw ka. Ang ilaw dapat magbigay ng liwanag sa ibang bagay. It shines on different things so that they become visible. Kaya nga po, ganun din dapat ang Kristiyano. Hindi dapat yung ating sarili, ang ating masyadong nilalagay sa sentro. Ang linalagay natin sa sentro, sabing ganun, even when you do good deeds, these are supposed to shine so that they will glorify who? Not you, but your heavenly Father. Kaya nga po, dapat tingnan natin. Pag masyadong perpekto ang tingin natin sa sarili natin, pag no one can be as good as us sa ating pagtingin sa ating sarili, baka siguro may mali na. Pag ikaw lang ang tama at lahat mali. Pag ikaw wala ka nang nakikitang maganda sa ginagawa ng iba, baka naman masyado ng sentro ang sarili mo. Kaya dapat tingnan natin, hindi ba dapat ang sentro dyan ay ang Panginoon? Even when you do good deeds, do not forget that these are done to glorify God and not to glorify yourself. We are light and salt of the earth because we are followers of the one true Christ, our Lord. Amen. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.